malakas pa, nagtitiran dati yan. Oo. Malakas pa. Oo. Ngayon, nung hindi na pinapakinabangan, hindi daw siya pinapakain. Yung kartiro daw, nilalagay sa kwarto. Oh. Yung tulugan mo, Plato. pati plato, tinatago sa kwarto. Oh, hindi na siya pinapakain. Nung mahina na siya. Nung hindi na siya pinapakinabangan. Oo. Nung malakas pa, ang pera Malakas pa ako, ano, nung una ng basura yan. Oo. Nung malakas pa, ang kita sa kanila. Nung hindi na pinapakinabangan, hindi na pinapakain. Yung mga plato nilalagay daw sa kwarto. Yung mga pagkain nilalagay sa kwarto. Kaya ang nangyari, lumaya siya. So yan mga kabiyaya, mga kuwela, yan. So bali, 'di ba, sumilong po kami doon kala Kuya Johnny. So ngayon dito sa may tindahan na pinagmeriendahan ho namin, may nakausap po kami dito yung anong pangalan nito? Ano? Si Foreman. Oh, hindi to niya to ng pangalan. Si Foreman po. So nakakwentuhan namin siya. So bali may inampun po pala sa dito na isang matanda na ang edad ay 70 years old. So ang pagkakakwento niya nga po dito ay biglang sumulpot lang dito, kuya, no? Biglang sumulpot lang dito si nanay at ayun, inampun na nila. So ito po si nanay, nay. Nay, ano pong pangalan niyo, nay? Rebecca. Ha? Rebecca. Rebecca. Ilan taon na po kayo? 67. 67. So ito po si Foreman, yung mampon. So ikaw na lang, Por, ano po talaga yung nangyari diyan kay nanay? Ganito naman nangyari dyan. Nung malakas pa, nagtitiran dati yan. Oo. Malakas pa. Oo. Ngayon, nung hindi na pinapakinabangan, hindi daw siya pinapakain. Yung kartiro daw, nilalagay sa kwarto. Oh. Yung tulugan mo, Plato. pati plato, tinatago sa kwarto. Oh, hindi na siya pinapakain. Nung mahina na siya. Nung hindi na siya pinapakinabangan. Oo. Nung malakas pa, ang pera Malakas pa ako, ano, nung una ng basura yan. Oo. Nung malakas pa, ang kita sa kanila. Nung hindi na pinapakinabangan, hindi na pinapakain. Yung mga plato nilalagay daw sa kwarto. Yung mga pagkain nilalagay sa kwarto. Kaya ang nangyari, lumaya siya. Ay, ikaw magkwento. Sige, nay, ikaw magkwento, nay. Lumayas lang ako doon. Kasi ano, hindi ako pinapakain nila eh. Sabi, pahingi ako pang kanin. Oo. Pahingi ako ng pagkain. May nagugutom ako, sabi ko. Hindi ako pinapakain. Nagugutom nga ako eh. Nahilong-hilong na nga ako eh. Tapos nung malakas pa kayo, nay. Malakas pa ako. Yung pera ko na sa senior, ano, kinukuha nila. Oo. Kinukuha sa senior pera ko. Bali may ano pa siya, pensyon. May pension na Oo, ako, sa nalakuha senior. ko nakaraan. Na si Francine ang kumuha. Isang bisis, sinamahan 3,000. Isang bisis. Yung lahat ng nakukuha sa kanila lahat. Isang bisis lang kami nakakuha dito. Nung time na malakas pa, sa kanila lahat. Tapos yung ayuda, hindi, pasikot-sikot pa ako. Yung ayuda. Pinasikot-sikot lang ako. Ano, nanay, hindi ka makakakuha dito ng ayuda. Bakit? Sabi ko, nakakuha ako ng Pasko eh. Nagugutom na nga ako, sabi ko eh. So, nay, di ba, ano po talaga, tiga saan po talaga kayo? Tigarite po. Saan po? Tigarite. Leyte. Leyte. Tandaan niyo po ba yung lugar niyo doon? Opo. Ano po yung lugar niyo? Ano po yung barangay? Tulo sa Leyte, ano, malapit kami sa Palengke. Tulo sa Leyte.
Tulosa ba? Tama? Hindi ko masyadong rinig. Oh. Tolosa. So nung malakas pa kayo, napapakinabangan kayo, Ang tinitira niya dati, ang pangalan, Romy. Romy. Romeo Aquino. Romy Aquino, yung tinitira niya. Romeo Aquino, yung Banda. tinitiri niya. Sa Adrian Street. Saan yun? Tagig din, Tagig. Oo. Ito ang pira niya doon. Tagig. Sa amin yun ah. Saan yun? Ha? Sa amin. Adrian Street. Yan, sa Lower Bikutan. Oo, Royal Bikutan yun. Sa inyo yun, tol. Hindi nga sa amin yan. Malaki daw ang pira niya, hindi binibigay sa kanya. Hindi ko. O kaya kung makukuha niya yung pira niya, hindi na daw binibigay. Oh. Tapos mama, big birthday ako ngayon na February. Ano? Tandaan niya pa pala birthday niya. Eh, hindi nga pinapakain. Oh. So kasi ang pagkakakwento sa amin dito ni Foreman ay dumating daw dito yan, sobrang hinang mahina. May na tayo talaga, hindi nga pinapakain yan. Hindi talaga na makaakyat. Kaya hindi daw siya pinapakain. Tinatago yung pagkain. Mm. So Nay, nung pumunta kayo dito Nay, ay mga ilang araw na ho kayo hindi kumakain nun. Ano? 3 araw. Grabe. Kaya, Manghihina talaga yung matanda niyan. Nahihina Kawawa na. naman. Wala Hindi nga ko makasampo. na ako. Ang sakit ng tiyan ko. Kawawa naman. Pero ngayon tayo, nakakuha niya pa yung pension niya. Kasi paano? Isang beses Isang pa lang. beses lang. Ang beses lang po. Sa pensyon ko. Eh, kailan ba ang kuha ng pension niya? Eh, meron yata yan sa birthday niya. Ngayon pa lang siguro makukuha. Samahan muna tayo para napapakinabangan niya pa yung... Nanay, ilan po anak nyo? 2. Ano pong pangalan? Isang lalaki, isang babae. Ano pong pangalan? Si Annabel lang. Annabel? Annabel Palanya. Ano po apelido? Palanya. Palanya. Yung lalaki po? Yung lalaki, Marcelino Miranda. Marcelino Miranda, yung lalaki. Nasa Leyte. Nasa Leyte. Nasa Tolosa, Leyte. Gusto mo bang kukunin ka nila kung nila mapanood yung Kung video? sakali, mapanood nila to, hanapin ko kung sakali sa Facebook. So, payag ka ba na umuwi ka? Mauwi ako. Ayaw Buti ko na lang dito. no, yan, salamat kay Foreman, bait ni Foreman. Buti na lang talaga na, dito kayo napadpad, kila Foreman. Hanapin mo sa Facebook yung... Oo, hanapin Hindi natin. ko naman alam eh. Kasi, yung pinsan ko doon, si Kuya Romardo, Ate Lydia. Alam Buhay pa naman yung anak nila mo na eh. Buhay pa yung anak mo. Mga ilang taon na po Buhay pa. yun? Ilang taon na sila? Ewan, hindi ko alam. So, dalawa lang po yung anak nyo. 2 lang. So, paano po kayo napadpad dito na sa Tagig? Hindi ko nga alam eh. Hindi nyo na, Matagal na ako dito. hindi mo natanda, Nay? Hindi ko na natandaan. Paano ka nga punta dito sa Manila? Hindi na daw alam eh. Hindi ko na natandaan May eh. may nagsama sa'yo. May nagsama sa aking pinsan ko. O, kasi Ano po pinsan mo- pangalan ng pinsan nyo? Hindi ko nga alam ang pangalan ng pinsan ko eh. Hindi nyo na rin alam. Babae. Tanda na. Natanda na kasi. Sinama siya, tapos pinabayaan na siya. Oo, yun ang... Pinabayaan ako ba na ano? Sino ng basura no? Kaya malakas mo. Pinabayaan ako. Oh, yung pa pala, kwento ni Foreman, nung napapakinabangan pa siya dun sa inalisan niya, malakas po daw kasi itong mga lakal, malakas kumita. So, nung bandang huli, na si nanay nagkaedad na, humina na, Kinukuha nila yung pera. at yung pera niya sa pensyon, sa pangangalakal, pera niya dun sa pangangalakal niya, nung humina na siya, pinabayaan na siya hanggang sa hindi na siya pinapakain. Ano ba, kinukuha mo yung pera mo doon? Wala nang bigay sa'yo. Wala nang binibigay sa akin ni Romy. Doon ang pera niya, wala nang kinukuha niya. Yan, sa mga makakapanood po dyan, ang pangalan po, Binibigyan ng pera. ang pangalan po ng kanyang anak ay yung anak niyang lalaki, si Marcelito. Marceline Miranda. Marcelito, Nay? Miranda. Marcelito, Miranda, tsaka babae, Annabel. Annabel Palanya. Palanya. Ba't magkaibang apelido, Nay? Ba't ibang... Palanya nga eh. Mga ibang tatay, ano na? Ha? Iba, hindi. Isa lang yung tatay Yung asawa ko. niyo, Nay, asan, Nay? Nasa Leyte.
Nasa Leyte pa. Ano po pangalan ng asawa nyo? Hindi ko alam eh. Di na rin tanda. Ano natandaan eh. Nagkaanak ka, hindi mo alam pangalan. Hindi, asawa daw. Hindi Kaya niya. nagkaanak na sila, hindi pa niya alam ang pangalan. Hindi, baka nakalimutan niya na yan. May edad na kasi. Kasi kahit yung ibang binablog namin, minsan may ganitong ano eh. limot na. Oo. Ilan taon kayo nagsama nun? Puta, paubad-ubad ka nun. Hindi ko nga Mabuti alam na lang. eh. Ilang taon kami nagsama eh. Hindi mo dahil mo na. Hindi ko natandaan. Sana mapanood ng anak niya, no? Oo. Siguro kung hindi ka napunta Mga dito, matagal ito na baka wala pa matagal ka na mga. Kasi nagtrabaho ako doon sa sa division. Oo. Napadpad ako dito sa Taguig. So, yun nga, habang nagpaalam kami kay Foreman na kung pwede namin ma-interview, baka kasi sakaling, baka nga hinahanap to ng mga anak, mga ilang taon na ba rin ang Foreman? Ha? Mga ilang taon na yan dito? May 1 year yata. 1 year na yan dito sa'yo. So, sumulpot lang daw yan si nanay, tapos yun nga, nakita nila na, nagkwento sa inyo na ganun nga nangyayari. Oo, hindi siya pinapakain. Hindi siya pinapakain hanggang sa kinuha Yung niyo ng... mga plato niya, mga kartiro, nilalagay daw sa kwarto. Grabe Nilalak ba? naman. Nilalak yung kwarto. Ginlalak nila. Grabe. Nilalak yung kwarto para Yung lalaki, ginlalak. Ayaw ko pakainin. Sabi ko, pahinga kong pagkain na gugutom na ako. Ayaw ka pa kainin, Nay. siguro kung hindi napunta dito, mga matagal ng disiplina. Sabi ni Romy, bahala ka. Romy ang pangalan tinira niya. Si Romy Aquino, no? Grabe ka naman si Romy. Sana makita ka rin namin at makausap ka namin kung ano ba talaga yung tunay na nangyari. Nandyan lang ka sa malapit sa Maba. Oo. Yun nga, ito sa Sa inyo nga, tol. Tiga sa mga bato eh. Pero mga ang laki daw ng pera niya, no? Sa basura. Tapos yun pa sinasabi ni nanay. Ang laki ng Nanay, pera ano ulit ko pangalan kasi. niyo, Nay? Rebecca, Rebecca. Nanay Rebecca, apelido? Balanya. Palanya. Rebecca Palanya. Yan, sa mga makakapanood po nito, baka may nakakilala sa kanyang mga anak. Naman po ang Facebook. Yung mga po? kamag-anak ko, hindi ko na nakilala kasi nasa Bulacan yung pangalan, kamag-anak ko. So yun nga, kwento nga ni Foreman dito, dumating nga daw ho yan dito, halos hindi makatayo, Oo, inang-inana. hinang-hinana, kung hindi nga daw nakita, kung hindi daw nga nila yan kinuha, kung hindi nga daw nila yung kinuha, baka ano po yan, baka wala na nga daw po yan, so sobrang hinang-hina. So si Muntik na Foreman nga kasi ako nagtitinda masagasaan. dito sa C6. Ano, Nay? Muntik na nga ka masagasaan doon sa signal eh. Munti ka pa masagasaan. So Nay, buti nakaabot kayo dito, no? Paano dyan lang ako? Baka nakatayo yung payong. Naligo na siya. O yan o, naligo na si nanay. Maayos na. Ayos na, pero dati. Dati daw, hindi daw makaakyat yan dyan. Wala siyang dalang damit. Hindi nga ako Damit, wala, makakit kuya. yan eh. Wala. Wala Ngayon din hindi damit. ka ngayon nakakaakyat na ako. Talagang sobrang dumi na mahina, Wala ganon. siyang taong grasa. Nagja-jogging lang ako. Grabe, kawawa naman siya. Kung sakali na na mahanap namin yung anak mo, uuwi ka sa Leyte. O, ewan ko kung makilala pa ako ng anak ko. Eh, siyempre, kung ang pangalan mo Wala. yun, Oo, kung tama naman po yung pangalan, ba't hindi, di ba? matandaan naman ikaw. Baka matagal ka nang hinahanap. Oo. Tagal ka Oo. nang nawawala. Ay, nahanap yung anak niya. Kasi maghahanap ng Oo, Hinahanap maghanap at ako ng maghanap yun. mga kamag-anak ko. Buhay pa yan sa Leyte eh. Kamag-anak ko, hinahanap na ako yan. Nahanap ka na. Kawawa naman yung matanda. Kala nila patay na Paki-share ako. na itong video na to. Baka makaabot ko Kaya paki-share po nung video na to, baka sakaling matulungan natin si nanay na makauwi to ng Leyte. Tsaka yun, salamat din kay Foreman. Ang bait ni Kuya. Ha? Talagang, bali mag-iisang taon na nga ho dito si nanay sa pangangalaga ni Foreman. So nakita nga po daw nila dito sa may C6.
na pag-alagala. Tapos dito, siguro nakita ni nanay na may tindahan, kaya huminto siya, baka sakaling makaano ng pagkain. Hanggang sa nung nalaman na ni Foreman yung kwento ni nanay, na pinabayaan nga daw siya nung tinitirhan niya dati, pagkatapos siyang pakinabangan, tawag dito, inampun niya na. Pero hanggat hindi pa natin nakakausap yung inalisan ni nanay, hindi pa rin natin matutuko yung 100% na kwento kung tama ba talaga. Kasi si nanay, syempre medyo malilimutin na, no, may pagkaulyanin na rin. So hindi pa natin, kapag nakausap natin yung si Aquino, Marlon Aquino. Marlon Nay, Romeo. Romeo Aquino, doon natin malalaman, tapos tsaka Aquino natin yun. mapag-ano yung kwento niyan. Ngayon, ang pinaka-purpose itong video is makita to ng mga anak ni nanay at matulungan to, kasi syempre si tatay, si Foreman, hindi rin naman po yan sagana din dito, na lang tanging hanap buhay nila yung pagtitinda. Dito lang sila sa Tapos dito lang sila sa gilid ng Laguna Bay. Bawal dito. Tutusin, bawal nga dito. Bawal nga dito Yan wala, no choice sila Foreman dito sila nakatira kaya yun, kahit nga hirap din sila sa buhay nila, inampon nila si nanay para para matulungan nila. And Saka ito pa ito lang nakakabilib kita Tatay Foreman. Pinamo si nanay hindi napapakinabangan pero inampon niya. Hindi Oo tulad nung pinaggalingan niya, nung napapakinabangan sa kanila. Nung wala na, pinatos, hindi na pinakain, kaya umalis na to. Kaya naglayas na yan siya. Pero Tatay Foreman, kahit hindi napapakinabangan sa nanay, inampon niya. Pinapakain Tatay Foreman, lupit, no? Nagluluto naman ako sa kanila doon. Hindi naman ako pinapakain nila. Pero yan, may kita nyo si nanay, ang maayos na. Makita nyo, maayos naman na ako si nanay. pinapakape. Hindi ka pinapakape. Hindi ka pinapakapinay. Hindi. Kawawa naman yung matanda. So bali tayo, Foreman, nung panahon na yon, sobrang payat siguro nito. Oo nga, hindi nga makaakyat na dyan Oo, Hindi nga grabe. makalakad-lakad na So yun nga, hindi nga daw halos makaakyat dito si nanay sa pero ngayon, ano nang mga ginagawa-gawa niya? Nakakawalis na siya. Nakakaligo na. Basta nandun yung mga pag-inis na. At ayun, nakwento rin pala sa akin ni Foreman na ngayon, ang ginagawa lang ni nanay, walis-walis, hindi rin nagluluto, hindi rin naghugas ng pinggan, sila Foreman ang nag-aasikaso. So lahat, kala Foreman, pati pagkain, pati pagluluto. Pero yung ngayon, nakakaligo, marunong naman na siya maligo. Oh, pero dati hindi rin siya makatayo. Ngayon na bigyan mo pa ng panligo. Bibigyan mo pa ng panligo. Buhatin mo pa. Bubuhatin pa. Wow, no, grabe rin pala sakripisyo nila Foreman dito kay nanay. Oo, ngayon, nakakapa na siya. Sarili na niya. Yung dati, lalagay mo ang pambot na siya, ang paligo, lalagay mo doon sa panyo. Pero palagay ko tol, si nanay, hinaharap ito ng matagal. Oo nga, hindi na Kaya yun din naisip ko na videoan Yung nanay Kasi Matagal na baka hinahanap mamaya hinahanap to ng mga anak. Naglayas. Oo. Or dati. Kasi ulyanin na Yan, yun siya eh. Kaya ang tutukan mo dyan, yung salite. Oo, yung Salite. totoo nga yung gusto kong maano rito. Yung nga, mga kabiyaya, ang gusto nga rin ni Foreman, na ang matutukan namin dito, mahanap yung mga anak nito, anak, pamilya, asawa, at baka matagal na nga itong Mga hinahanap. tigaliki na nakakakilala sa pangalan niya. Para ma-share doon ba? Ng pangalan ni nanay. Kaya ang anak niya. Oo, baka hinahanap na ng mga anak niya to. Ayun talaga yung purpose nito. Baka No? pala, namatay na po si nanay. Buhay pa oh. Siya, siya. Doon, may kapatid ka ba doon? May kapatid ka ba doon, Nay? May kapatid ako doon, isa. Anong pangalan, Nay? Intoy. Intoy. Jesus Palanya. Ikaw yung Jesus Palanya. Oh, Jesus Palanya ang kapatid ni nanay. Ikaw yung pinakatanda. Ito yung matanda, Nay? Ang kapatid ko yung pangalan ko. Ay, di matanda na yun. Tanda na yun. Baka wala na rin yun. Kasi yung tanda na. Ang buhay sa probinsya. Oo. Kasi bakit mahabang buhay sa probinsya? Babagay, oo. Hindi rin natin masasabi.
Habang buhay sa probinsya, malay mo buhay pa. Malay mo. Saka yung mga apo niya doon, yung mga kamag-anak niya, Hindi ang buhay pa siguro yung mga sakit. buhay pa. Oo. Eh, 67, malamang yan, baka... O yan, at bigyan natin si nanay. So ito, yan, kahit pa paano, may pang ano na yun, pang gastos-gastos mo. Salamat. Oo, pang bili-bili mo ng ano, pagkain. Kape, mahilig sa kape. Oo, mahilig Yung pala to sa kape na kape. ano niya, yung lalagyan ng ano, ng Ay, barako pala. Huwag yung 3-in-1. Birayin nyo ha, Ganun. pumunta dito si nanay na walang damit, walang kahit ano. Pero ngayon, tingnan nyo, may inaalagaan siya dito ni Forma. Kaya, Tutuluyan na bahay, kahit paano. kaya yun, tinggi-tinggi po talaga kaya no. Lupet, yung higaan. Forma na. Higaan doon tatay Forma, sa kanya na. Yung Oo. kutso ko na higaan sa kanya na kami doon natutulog sa simento ngayon. Kayo, bali, Dalawa pa kami. kita nyo guys, Si oh. nanay. Ngayon, nasa kutsyon na si nanay, sila kuya ang natutulog sa simento. Siya nasa kutso na. Wow, ang bait nyo kuya, ang bait ni Foreman. Right, Forma? Kaya God bless sa'yo kuya. Kaya mo, may, ano yan, may mabuting balik yung taas sa'yo niyan. So nanay, no, ganun na lang gawin natin. Hahanapin ko yung anak nyo sa Facebook kasi high-tech naman ngayon eh. Tol, mag-ano ka doon sa Facebook, pati sinabi niya mga apelido, i-message mo. Oo, hanapin ko rin eh. Mas makita mo, taga Leyte, yung Oo. apelido niya. Oo. Kontakin mo, tapos send mo yung video. Oo, hanapin ko. Kamag-anak ko lahat kasi yung mga kamag-anak ko, alam yan doon, tulo sa Leyte. Oo, sige Sa na Leyte, Tol, magkakaano yan, magkakakilala yan. Oo, mga kimilala yan doon. Makikilala yan. Makikilala. So sige na, ayun, yan na lang, no? Yan, maraming salamat na yan. Ano, mga kabiyaya, yan, at yan si nanay, oh. So, yan, thank you kay Foreman, bait ni Foreman, grabe. Kaya gabi mo ah. Yan. Yan yun ay, ayan mo Foreman, kapag may bigas kami, dala namin lagi yan si nanay. Oo, para... Oo, dala namin yan lagi. Oo, kasi binabagitan din. So yun, mga kakwela, mga kabiyaya, sana ma-share nyo tong video na to. At matulungan natin si nanay na makauwi sa kanyang pamilya at baka ilang taon na, isang taon na, di ba? O baka ilang taon na itong hinahanap. Nawawala yung Tagal lang yan. Oo. Sa tiniram, malakas pa. Oo nga. Ito niya, nung malakas pa, pinapakinabangan siya doon. Oo. So matagal na yan dito. Nung mahina na, hindi na nga siya pinapakain. Tapos, mga pagkain tinatago. Oo. O kaya nangyari, lumayas siya doon sa tiniran niya. O kaya baka nga ano, ilang taon na yan siguro. Sabi ko, mahina na. So bali ilang taon na pala talaga siguro itong nawawala, matagal na. So yan, sana ano, ma-share nyo tong video namin at ayun, paki-subscribe na rin namin channel, ang Boy Sardinas, Calso, Ate Dabing ng Davao, Edison Boteti Official, Osnick Guevara at kay Claire Marie Guevara. Maraming salamat po. Ano, Nay? Hindi nga ako hindi ako inaalaga ni Romy. Hindi kayo naalagaan ni Romy. Hindi. Kasi wala ka na eh. Sige, Wala wala na. ka na. Wala, hindi na Tanda ako na eh. kapakinabangan eh. Sabi ko eh. Hindi siya pinapakinabangan. So, ayun talaga yung bukong bibig ni nanay na hindi na nga daw siya napakinabangan. Kaya ano, lumayas na lang daw siya kasi hindi naman siya pinapakain. Tapos yung pera daw na kita ni nanay sa pangangalakal at sa pension sa senior, eh hindi daw binibigay sa kanya. So yun, no, sana matulungan natin si nanay. So hanggang dito na lang itong video namin. Maraming salamat and ingat po kayo palagi. Pakishare po ng video. Maraming salamat. Bye-bye po.